how to find the right mate or partner or asawa. So ito yung tatalakayin natin ngayon dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Marami sa ating mga kabataan ngayon ang nagtatanong at sumasangguni kung paano nila malalaman kung sino yung tamang partner nila o mapapangasawa nila. Paano nila malalaman kung yan yung tamang tao para sa iyo? Is he or she the right person for you? Yun ang kanilang mga katanungan. Aralin natin, una, bakit ba tayo naaakit o nahuhumaling sa isang tao na magiging partner natin? Kadalasan, isa sa mga katangian ay kung gwapo o maganda. Pangalawa, kung sikat o hindi. Pangatlo, kung may kaya o may kapangyarihan. So, yan yung kadalasan na naakit tayo sa mga ganyang katangian. Pero, ang mahigit na mahalaga sa lahat ay yung ugali ng tao. Yung tunay niyang pagkatao. So, paano natin malalaman yung tunay na ugali ng tao o yung tunay niyang pagkatao? So, dito ngayon papasok yung ating kinakailangan pagsasaliksik din. Kinakailangan magsaliksik din tayo kung ano yung nakaraan ng tao. So, pwede tayong gumawa ng simpleng pananaliksik para hindi naman masaktan yung ating kabiyak o yung nanliligaw sa atin o yung ating syota na tinatawag natin. Kinakailangan alamin natin kung ano yung mga ugali niya sa mga kaibigan niya, sa mga kamag-anak niya, o sa mga dati niyang naging kasintahan. Kasi doon mo makikita kung ano yung tunay na pagkatao ng tao. Kaya, para maghanap ng tamang asawa, hindi madali. Kasi nga may kasabihan pa nga, di ba? Sa unang taon daw, ang tawag sa mag-asawa ay asawa, mag-asawa. Sa pangatlong taon, ang tawag sawa na, wala na yung A. Panglimang taon, wa na, wala na. Pagkatapos ng 7 taon, ewan na lang, na lang ang naiwan. So, yan yung mga biro-biro na sinasabi dahil nga pag nag-asawa, madalas, pagkatapos ng ilang taon, nawawala na yung relasyon o nasisira na yung relasyon o naghihiwalay na minsan dahil sa hindi magkasundo, nag-aaway, nagsasakitan. So, yun ang mga dahilan. Kaya kinakailangan, sa umpisa pa lamang, bago tayo lumagay sa katahimikan na tinatawag nila o bago tayo magpatali o mag-asawa, kinakailangan kilalanin natin yung ating partner o yung magiging partner. Ulitin ko, yung ugali ang pinakamahalaga kasi yung ugali mahirap baguhin. Ang kayamanan, nawawala. Ang kasikatan, nalulusaw. Ang kapangyarihan, nawawala rin, napapalitan minsan. Ganon din ang kagandahan o kagapuhan. Pag tumatanda tayo, nawawala na yung ating ganda at gwapo. Kung yun ang magiging batayan natin, magsasawa rin kayo sa inyong kapartner. Pero yung ugali, pagkasundo ninyo at nagkakaunawaan kayo at sa tingin nyo magkakasama kayo sa hirap at ginhawa, magkakasubukan man, sa hirap man at sa ginhawa, magkasama kayo dahil hindi ka iiwanan at alam mong nandyan sa tabi mo, masasandalan mo siya kahit na ano pa mangyari, yun ang isang dapat nating maging batayan. So, finding the right partner is very important kasi pag nagkamali kayo, lalo na sa Pilipinas, walang diborsyo. So, napakahirap. Dadaan kayo sa mga annulment process, napakagastos din nun. Hindi rin madali. Saka pag kumontra pa yung partner mo, hahaba pa yung usapan. Saka madadamay pati mga anak ninyo. Lalong gugulo yung hidwaan ninyo at saka lalong mabubulahaw yung iyong kabuhayan. Kaya nga minsan, sinasabi natin, there are 2 important things in your life na dapat pag nagdesisyon ka, mahalaga yon. Una, kung ano yung iyong tatahaking landas sa paghahanap buhay. Pangalawa, at kung sino yung mapapangasawa mo. Dahil pag nagkamali ka, medyo mahaba-haba yung kalbaryo na dadaanan mo bago maituwid ulit ang iyong landas. So yun lamang mga kababayan, kapatid, huwag nating kalimutan, let us always pray also because sabi nga nila, the right partner comes from God. Ibig sabihin siya yung magbibigay sa iyo ng linaw at landas kung sino yung tama mong mapapangasawa. Pero, magsaliksik ka rin. Kilalanin mo rin kasi yung ugali ang mananatili dahil mahirap baguhin ang ugali ng tao. Kahit napilitin mo minsan, babalik at babalik yon sa kanyang kinagisnan at nakasanayan. Kaya, finding the right partner means
making sure na makakasundo mo yung tao, masasandalan mo yung tao, at yung ugali niya kaya mong pakisamahan panghabang buhay. And always pray for guidance and wisdom. Yan lamang po mga kababayan. Marami pong salamat. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.